Magandang gabi ulit sa inyo lahat. Mike Padua ulit ito. At nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest sa ating panahon dito sa bansang Pilipinas na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Oktubre 25 hanggang 27, 2021. At dito po ang ating Tagalog version. Dito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon, umpisa natin ang ating update. Meron po tayong dalawang tropical systems sa Pacific Ocean right now at sa West Philippine Sea o sa may South China Sea area since nasa labas na po siya ng PAR, labas na po ng ating economic zone. So, unahin natin itong si Tropical Storm Malu. Ito po yung latest GraphSat na yung Lunes hanggang bukas Martes. Ito po ay galing sa isang low pressure area nung weekend, si 98W. So, naging ganap na po siyang tropical depression kahapon. At na yun ang oras na ito, isa na po siyang tropical storm. At nag-accelerate na po siya pa norte sa bilis na 30 km bawat oras. At ang kanyang hangin ay bagyang lumakas, nasa 75 km bawat oras malapit sa gitna. Ang good news po sa bagyong ito, hindi po ito papasok sa Philippine Area of Responsibility. So, nandito po yung power line niya. Okay? So, ang tracking po nito ay magiging ganito lang po. Ang dahilan po niyan ay dahil po meron ditong high pressure ridge sa upper levels na nagpupush sa kanya. Siya yung nag-guide kung saan pupunta ang bagyo at nakakabit yung isang developing frontal system, low pressure system po yan sa subtropics at nakakabit yung kanyang trough dito kay Malu. At ito po ay pag-accelerate nitong developing frontal system ay hilahin rin ito sasabay din sa ginagalaw nitong frontal system itong si Malu. So wala na po itong threat sa ating bansa. No? Nothing to worry. Huwag kayong maniwala sa mga fake news, sa mga balibalita dyan. Marami kasi mga YouTube channels na naglalagay ng mga misleading headline, okay? Para lang kumita, para mag-earn sila sa kanilang YouTube channel. But sa loob, wala naman sinasabi, okay? So, hindi po ito maging audit. As well po itong si 99W na we thought, akala natin magiging audit po siya. Dahil po, nag-develop po siya bilang bagyo nung nakalabas na po siya ng PRR kaninang umaga. So, sa pag-asa, depression na po siya, tropical depression, but yung Joint Typhoon Warning Center at Japan Meteorological Agency, aktibong LPA pa lamang. So, tinignan natin yung Dvorak T number ay malapit na po siya maging tropical depression. Kaya may formation alert po ito sa Joint Typhoon Warning Center. So, anytime tonight o tomorrow, baga maging ganap na bagyo ito, bibigyan ng tag ID as 26W. And magla-landfall po ito sa may eastern coastline of Vietnam within the next couple of days. Ang nakaka-affecto pong weather system dito po sa Central at Southern Luzon, Bicol, Mimaropa, Northern and Eastern Visayas ay itong tinatawag nating trough. Ito po ay lower atmospheric pressure na nakakonect po between these two tropical systems. So, ito po yung tinatawag nating trough. Pwede rin nating sabihin na extension po ito ni 99W at extension din ni Malu. So, parang dugtungan lang po itong line ng lower atmospheric pressure. Itong mga dalawang system nito, mas super baba po o mas malalim ang atmospheric pressure nito. Kaya, aktibong LPA at ito naman, tropical storm. 1004 hectopascals yung atmospheric pressure. Ito naman po, nasa 994. Ito doon po ang pag-measure ng atmospheric pressure. So, within this line, kaya ang area po natin ay nagkakaroon po tayo mga thunderstorms, maulap na papawirin, konti ang sinag ng araw dahil po nitong trough. Okay? At dito naman po sa may dulong hilagang Luzon, silangan bahagi po ng Luzon, ay ito po yung mahinang amihan o yung northeasterly southeast wind flow. Since palapit na po tayo sa November, start ng amihan, lumalakas ng bahagya na rin po ang hanging amihan dahil po sa lumalakas na rin itong mga high pressure area kung saan dyan nag-originate itong mga hangin mula sa northeast or northeasterly or hilagang silangan na hangin. So, yan po ang amihan. Galing po yan sa dalawang mga high pressure sa China, Siberia, hanggang dito rin po yan nag-extend sa may South Korea at Japan. So, kaya nagkakaroon po tayo ng northeasterly southeast wind flow. At within the next 7 days, pag alis po itong dalawang system, since itong system na ito ay papunta dito, at ito naman po ay patungo mag-recurve south of Japan, ang high pressure po dito ay mag-maintain yung kanyang lakas at lalong magkakaranas tayo ng
hanging hilagang silangan, northeasterly or mahinang amihan, hanggang sa November 3. So, yan po ang pinapakita ng mga computer model. So, medyo mapresko na po ang ating panahon. Mabawasan po ang init ng temperatura. At may mga ulan-ulan pa rin mga inaasahan natin dahil po nasa start na po tayo ng La Nina. So, ang ulan po, ang number of rainy days ay mas lamang compared sa number of sunny days. So, yan po ang tandaan po natin. Okay, so yan po ating latest sa ating GraphSat. Magtatanong ditong shallow LPA, wala po yan. Absorb lang yan ng frontal system na nakakabit na yan sa kanya. At ito naman po yung fast animation mula sa University of Wisconsin, CIMSS. So, makikita po natin, itong dalawang weather system ay palayo sa ating bansa. At dito naman po, natitira sa gitna at katimukan bagay po ng Luzon ay yung ulap po na dala ng trough nitong dalawang system. Okay? Gaya na sinabi natin kanina si GraphSat, so nagko-connect po yan between the two. So, nagpo-produce po ito ng mga thunderstorm sa ating bansa. At ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. Lahat po sila nag-agree na ito po ay tatahak patungo sa karagatan, sa katimugan ng Japan. Medyo nasa 80 to 90% po nag-agree po lahat. Dahil po wala naman pong disparity sa tracking nila. Ang Philippine Area of Responsibility po ay banda dito po yan. Yan po ang power line. So kapag pumasok po dyan, bibigyan ng pangalan niya ng Odette. Sana. Kaya lang hindi naman po siya papasok. So sa susunod na system na yan, kung may mag-form within power o may papasok outside of power. And ito po yung model forecast, Typhoon Global Models. So, nakikita po ninyo, lahat po sila ay paalis sa ating kapuluan. So, happy po ang ating bansa. Pagdating sa mga tropical cyclones, free po tayo. Walang nagbabantang panganib hanggang November 3. At kasi last year, November 1, dinaanan po tayo ng Super Typhoon Rolly. Tinamaan po ang Catanduanes, Camarines Sur, 315 kph po sa may bato, Catanduanes, 315 kph sa bato, Catanduanes. At ito po yung rainfall accumulation mula sa European model, according sa windy.com. For the next 24 hours, inaasahan pa rin yung mga thunderstorms, mga maulap na pag-urin, mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa buong bahagi po ng ating bansa. And as well as for the next 3 days, okay, sa may Silangan Luzon, dahil po sa mahinang amihan, Bicol, and also dito sa Visayas, Mimaropa at Mindanao, doon po ng trough at mahinang amihan as well. Okay? And bago tayo paalam, itulit yung ating windy.com pressure, wind, and rain forecast mula sa European model. So, bukas ng hapon, inaasahan pa rin natin mga thunderstorms. Okay? Sa malaking bagay ng ating bansa at yung bagyong dalawa ay papalayo na po yan. At sa Miyerkules ng hapon, landfall na po ang bagyong si 26W. Soon to be 26W kung mag-develop po siya. Gagawin pa rin, ipapangalan pa rin natin itong 99W. Samantala sa Pilipinas, nandiyan pa rin yung mga localized thunderstorms, local rainfall, dulot po ng trough at yung mahinang amihan affecting itong silangan bagay po ng Luzon kasama po ang Bicol. So, yan po ang ating latest hanggang Miyerkules. Kung gusto nyo malaman kung ano mangyayari for the next 7 days hanggang, actually, up to 10 days, wala po yan. All clear po tayo hanggang November 3. Although meron dito mag-perform, ang good news ay papunta naman po yan dyan, palayo sa ating bansa. So, general speaking, ating bansa ay magkakaroon po ng northeasterly surface wind flow hanggang November 3. Okay, so yan po ang ating pinaka-latest na araw ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Miyerkules upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan papaalam. Hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser. Stay safe always. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.